Hey guys, good morning! Ayan. Kagaling ko lang from duty. Ay, walang katapusang duty. So, night shift na naman at you can see the fruit of night shift nurse. Ay, ano nang nangyayari sa skin ko? Diba? Pag night shift ka, may night differential. Pero sana may ano ka rin, may pang-derma na na incentive. Yun yung sinasabi namin sa mga ng mga ka-work ko kapag night shift kami. Kasi syempre, di ba, pag night shift ka, bongga, lalo na nataon pa na may mens ka, hay nako, good luck na lang, break out to the max. Ang dami ko nang nagiging nagsimula to guys nung nagkasakit ako. Kasi di ba nung nagkasakit ako, sabi ko before ako nagkasakit, bonggang skincare ko kasi hindi ako nagkaka-pimple. Tapos after, hindi na, ano nangyayari? Nagda-dry up sila, tapos may bago lang yung tumutubo. Should I change my skincare routine? Oh my goodness. Ako na. Sana hindi na umulan ngayon. Kasi ang hirap. Gusto ko rin mag-film. Wala na akong na video. Kasi sorry guys, higa na ako. Kasi pagod na talaga ako. Wala akong tulog. Kasi kanina sa duty namin, himala, 7 patients lang kami. So, station namin. Tapos 3 kaming duty. Bongga talaga. Kasi dun kasi yung mga private, deluxe, semi-private, ganun. Kaya kailangan madami nang naka-duty. Kasi, di ba, yung mga nasa private, nasa deluxe, ganyan. Pag kailangan na ng nurse, gusto nila agad-agad meron, ganun. Hindi nila maintindihan. Yung iba, hindi nila maintindihan na hindi lang sila yung pasyente. So, ayun. Hayahay kami kanina. Pero, hindi lang din ako nakatulog kasi, ayun nga. Nag-edit ako doon, guys. Nag-edit ako ng thumbnail, nag-edit ako ng vlog, ganyan. Pero hindi ko na-produce lahat kasi parang ni-ready ko lang, nag-import lang ako ng mga files and yun, basta yung mga basic lang. Kasi hindi ako makapag-edit ng bongga-bongga, wala kasi akong headset. Nakakaya naman mag-ingin ako dun, di ba? Nang salit-halita ako dyan. Tinitingan nga ng mga ka-workmate ko eh. Tapos tinatanong nila, ganyan-ganyan. Tawa na lang ako, YouTube pa more, sabi nila. So, yes. Nantok na ako, ngarag-ngarag. Sobrang ngarag, guys. Ang hirap magpuyat para sa mga kababayan. Charot. Sana kumunti na talaga yung patient count namin. Kasi ang hirap na yung mag-night shift. Tapos ang nangyayari, nagsi-16 hours kami. Dahil sa ng patient. Lang ngarag ko. Ang hair ko. Ay, sabi ko pupunta akong ngayon Urdaneta. Kasi gusto ko na magpa-wax. Gusto ko magpa-facial. Baka Friday na lang ako makakapunta. Ano ba yan? So yeah guys, I'll talk to you later. Bye. Hey guys, good evening. It's already, what time is it? It's already 7:18 p.m. So, 4:30 na naman ako nagising a while ago. Sobrang tagal ng tulog ko kasi hindi ako nagigising guys pag walang nagte-text sa akin, pag walang nag-alarm. Pag dito kasi sa bahay, pag alam ni mama ko na nakatulog na ako, ayan, sinara na nila yung door. Tapos pagdating ko dito, wala yung fan ko. Taka na lang ako, bigla na ako naka-electric fan kanina. So yeah, nanonood ako ng anong tawag dito? Ng routine ni Meredith Foster, if you know her. Yeah. Kasi gusto kong gumawa ng mga routine. Ganyan-ganyan. Do you wanna see those, guys? Parang mga night routine or morning routine. Ganon. Ang hirap lang kasi i-film nun kasi masyadong maraming trabaho. Pero, ewan ko, kasi nung nag-work pa ako dati sa Cavite, ganun yung mga sinushoot ko na mga videos namin na pinapresent namin sa mga programs, yung parang madaming angles, madaming effects, ganyan.
So yeah, let me know down below if you wanna see some routines. Ganyan. Kahit very simple lang naman yung routine ko ba. Let me know, just let me know. Para magawan natin yan ng paraan. Kasi at least yun, kahit umuulan, pwedeng i-film. Kasi hindi nyo maririnig yung... Ba't ako hinahingal? Hindi nyo maririnig yung yung tunog ng ulan. So, yeah, bagong ligo na naman ako, di ba? Ng routine ko ngayon. Ang hirap ko is mag-night shift. For sure, mapupuwet na naman ako nito. Tsaka ka-edit and everything. Yung kurtina ko, nakaipit dun. Kasi, kagabi, yung previous vlog ko, di ba nakita niya yan kagabi pa, nandiyan yung mga kapatid ko, tsaka yung mga barkada nila. Syempre, pag maliligo ako, kapag magbibis ako, ganyan. See-through kasi itong white na yan. Saan ba? Hindi ko alam paano ituro yan. Yung white na yan, see-through kasi yan. Yan, ganun. So, kailangan ko na i-close yan. So, yeah. And, matagal ko lang hindi nag-lotion, guys. Or, nag-moisturize ang katawan ko. So, I'm gonna use my raspberry vanilla. Na-include ko to dati sa isang favorite ko. I will just put the link down below kung anong favorite yun. Sobrang bango nito, guys. Pag ako bumibili ng mga... Actually, hindi ko to binili. Binigay to ng lola. Ng lala ni Baby Girls. Sobrang bango. Alam mo yung parang kang nasa nasa candy store or parang kumakain ka ng dessert sa restaurant. Gano'n. Ang bango talaga. Gusto ko yung mga ganitong scent. Yung mga amoy candy. Mga amoy... Ayoko lang ng masyado ng strawberry. Paminsan-minsan ko lang nagugustuhan ng strawberry. More on raspberry, vanilla, mga ganyan. Yung mga favorite ko. So, yeah. Pag mga ganong scent, gusto mo talaga. So, maglo-lotion muna ako, guys, kasi mamaya aalis yata kami niya. Pupunta daw siya dito eh. Paayos na kasi yung sasakyan niya. Gusto na naman niyang gumano. Hey guys, good evening. It's already 9:30 p.m. and malakas ang ulan. But we're still going to... Hi! Halika na! Mag-base ka na! Hi guys! Oh, hi guys. Halika na! Mag-base na, dali! We're still going to 7-Eleven! Oh, bye! Iwan ka na! Kami doon si Labi-Labi. Ha? Punta kami doon si Labi-Labi. Galing kami doon sa bahay. Sino? Kanina, nabusog ako. Marami ko nakain. Tapos nag-sorry ako kay Lala. Nag-sorry si Lala kay ate. Oh, anong story ni Lara sa'yo? Tapos babaga. Oh, taas mo ba? Okay, mag-bis na kasi alis na tayo. Bye-bye! Let's go! Halika na! Dali na! Nakapantulog na ako. Oh, ganun. Nag-cardigan na ako kasi malamig. Hey guys! So, we're heading to 7-Eleven! Yay! Together with this little kid. Ang lakas ng ulan, pero wala lang. Gusto namin pumunta doon. Yeah! Hey! Hi, bebe! Say hi! Hindi pa po siya natutulog. Ito pong batang walang tulog lagi. Natutulog siya pinakamaga ng 11 p.m. So, yes! We'll go and we'll try to vlog there. So, yes! This is my favorite candy. Here in 7-Eleven. Yan. Okay lang ganun. Picture. Ayaw ko na ng picture. Yan. Drinks na lang. Yung yung... Ayaw ko lang na. Yung malaki... cranberry. Oh, magkano yung cranberry? Si ate naman. Pinakamahirap na trabaho, mamili ng drinks. Nakita ko doon si Tugong. Ha? Ito.
Alay, nauubo ka na ate. Ang red na ng mata mo. Pakita. Oo. Ha? Ay, papakita. Oh, papakita mo na. Hi guys. Yan. Pakita. Ano yan? Anong laman yan? Oh, baby, sa kahapit. Ito, saka pizza. Oh. French pizza. Okay. May french fries pa yan. Huwag na tayo dyan sa pizzeria. Huwag na, drinks na. Yes, we just got back home from 7-Eleven. Naglalaro. Alam, ba't naka-open na naman tong cabinet ko? Ano ba? Lagi na lang naka-open. And everything. Nakita na yung intestines ng cabinet ko. Intestines. Yung batang naglalaro na naman ng... What's that, bebe? Okay. Clay. Anong ginagawa mo? Gumagawa siya ng Caramax. So, yes. I'm gonna end my vlog now. Shout out ko na lang kasi di ko pa naipon lahat ng shout out ko. Kaya, shout out ko yung nag-flood like sa Instagram ko. I'm gonna shout out. Wait a minute. Ayan. Bongga to eh. Bongga tong girl na to. Tapos parang naging chatbox na namin yung YouTube comment box. Ayan, si Angelica_Pernaldez. Aha, can you see that? Can you see? Oh my gosh, it's not focusing. Ayan. Pero yeah, siya yan. Bongga. So, I'm gonna end my vlog now and I hope makapag-upload ako. Tomorrow, you will see the empties. Yeah, hair product empties because every Tuesday and Thursday I will be uploading like a regular video like that, and in between those videos you will see vlogs. So I'm trying my best to upload every day kasi maganda na yung connection namin, PLDT na. So let's see kung kaya nga talaga ng PLDT ang connection, ang mag-upload ng ganun. Ang init na siya, init na. Yan. So yes, I'm gonna end my video. So I'll see you guys in my next video. Bye! We don't talk anymore. We don't talk anymore.